waterproof crossbody bag, tapos ang dami mo na ring mailalagay dito. Pang daily use, pang travel, or pang school bag mo. Saktuhan lang yung laki ng crossbody bag natin pero marami na rin tayo mailalagay dito. May 3 compartment na nga rin pala ito ha. Ito yung pinaka main compartment niya. May bulsa na rin siya dito tapos may bulsa rin dito sa kabilang gilid. May small compartment na rin siya dito sa harapan tapos isa pang compartment dito sa likuran. Kaya kung naghanap ka rin ng ganitong crossbody bag na bagay sa forma mo, click mo na yung basket natin dyan sa baba. Yun lang. Bye-bye!